earn most of my money through the internet is sobrang disruptive niya and sobrang, in a lot of ways, it has become an equalizer. So ito, parang isang sample lang. Back in the 90s or maybe early 2000s, sa mga bar exams, kadalasan yung mga nagtatap talaga, mga nasa Luzon. And syempre, nung age of the internet na, parang mas accessible na information. So parang 2017 yata, parang out of the top 12, dalawa lang yung taga Luzon. Tapos lahat from Visayas and Mindanao na. Sige, next. Yan. Isa pang sample ba yan? As a great equalizer, nag-work ko siya saan since one of the most read na publications online when it comes to digital marketing, Ahrefs, next. Even from a small country like the Philippines, kaya natin mag-compete kasi yung internet, inaalaw tayo na ma-share sa buong mundo kung ano yung kaya natin gawin or the quality of work na magna. So meron silang rankings sa top vlog sa buong mundo na nag-vlog about SEO, and that is nila yung vlog ko. And of course, as I mentioned earlier, sa internet nga ako makikita. And when I started vlogging back in 2010, so initially parang for testing lang siya. And parang saglit ko lang na-realize na sobrang daming pera pala sa internet. Na after 5 months of vlogging, kumita agad ako ng $10,000. Next. So, a quick backstory lang kung paano ako nagsimula. So, I spent most of my early years, early 20s, playing as a pro Counter-Strike gamer. So, nung panahon ngayon, hindi pa kasing laki ng esports ngayon, yung industry. Like ngayon, ang lalaki ng prizes sa Dota, League of Legends. Pero dati, parang pati pa yung tournaments plus hindi ko gano'n yung prize money. So, I had to resort to finding other opportunities to make money. So, doon ako nag-start mag-freelance writer noong 2006. And 2006 and 2007, naging lead editor, eventually naging operations manager for Ventura Consultancy. And 2008, 2009, gumawa ko ng breakaway group since medyo alam ko na yung process, akala ko kaya ko na mag-solo. So nag-start ako sa ibang freelance writing team. And after less than a year, nag-create din kami, as in nabuo din ako sa utang. Next. 2009, nag-start ako ng print media sa Region 8 kasi Akloban talaga yung provision ng parents ko, and nag-try lang din ako doon. Kaya nag-create na ulit ako, utang na naman. Since kailangan magbayad ng utang, noong Feb 2010, nag-apply ako for a writing position. Since yun naman yung background ko. Nag-freelance writer ako and nag-apply ako as a writer for an SEO agency. But during the interview process, tsaka yung application process, parang nabanggit nila na parang mas fit daw yung profile ko na mag-SEO. So they asked if I'm interested to try. So nag-try ako. Binigyan nila ako 2 weeks para magbasa ng e-books, mag-research on my own. And nagawa ko naman siya. After 2 months, na-fired na ako. So May 2010, na-head down ako ng government media, and from there, doon ako mas nag-flourish sa SEO na talagang inati ko siya. Yung sweldo ko doon sobrang liit lang, pero nag-invest talaga ako na matuto. So I bought my own domain, hosting, and I spent my weekends writing my own blog posts. And nung nag-vlog ako, hindi naman talaga ako expert, pero nung nag-vlog ako, start ako na magsulat about the things that I'm trying to learn. So basically, I started as a faker. I faked until I made it. And next. November 2010, nabanggit ko na kanina, kumita ako sa vlogging. October 2011, since ang dami ko nakuha ng inquiries dun
blog ko for freelance services na nag-decide kami na mag-put up na ng business. So we turned it into a consulting business and slash agency na. And first 4 years ng company, okay naman siya. And 2015, we almost closed shop, as in, mawala lang kami sa utang. We lost 80% of the contracts that we had. Plus medyo hindi kami ganun magaling sa retention. So magaling kami mag-acquire ng mga bagong clients, but the problem is hindi namin sila ma-retain. Na-explain ko mamaya kung bakit. So, but after that, medyo na reorganize namin yung company. And after rebranding into Avaris, naka-generate naman ako ng $4 million in 2 years. Pero throughout the years, nag-try ako mag-start ng writing business. I mean, freelance writing team, print media business, at yun na, yung SEO agency namin. Never akong minto na mag-consult or maging freelance consultant. Kasi parang mas naaasa yung utak mo kapag tinatrabaho ka na iba-iba. Personally lang sa akin. Although, yung isa siguro na may part ko na kadalasang misconception about freelancing is kadalasan pag freelancer ka, parang feeling mo empleyado ka lang din. But it's not true. Kasi pag freelancer ka, entrepreneur ka talaga, you're basically doing everything what other entrepreneurs do. Like, you manage your own cash flow. Pag wala kang client next month, wala kang pangkain, wala kang pang, ano naman yung pinag-aagaso mo. And, of course, mga benefits, magbabayad ka rin ng pag-ibig, SSS, magbabayad ka rin ng tax. And, pinaka-importante, pag freelancer ka, na kadalasan hindi rin yata na-realize ng ibang newbies, is yung accountability sa clients. Since kapag hindi ka accountable sa clients, mas maraming instances na maraming freelancers na tumatakas sa kliyente pagka nahirapan na sila. So, sa industry, hindi lang talaga yung client yung umaalis. Since it happens on both ends. And nakakasira siya sa industry kapag lahat ng hindi accountable. Next. So part 1 lang, isang short checklist lang ng kung ano yung gagawin ko if in case magsisimula ulit ako. Next. Para makapagsimula sa freelancing, I think anything na digital related career, tatlo lang yung kailangan mo talaga. Oras para mag-research sa sarili mo, internet connection, tsaka communication skills. Kasi if you're gonna work with foreign clients, kailangan talaga ma-communicate mo yung ideas mo or yung services mo nang na-engage mo naman sila ng maigi. And yung kinaganda mo yun, kung mayroon ka mag-start, sobrang dami ng resources sa web. I mean, mag-google ka lang, wala na, may gusto mo matutunan. Gusto mo matutunan run ng Facebook ads, gusto mo matutunan magsulat, lahat yan, nag-google. And kung visual learner ka, that's like YouTube. Ako, hindi ako marunong magluto, nagtatry ako magluto lately. YouTube ko na lang. Sobrang tayo magluto online. Next. How about the demand? So, I run a quick search sa job street now. And yung search ko, naghanap lang ako ng remote na kasi mas gusto ko nasa bahay lang. So, I tried looking for an SEO related position na remote. And I found around 133 results. And before, siguro mga nasa 50 rin. Kasi parang like sinecheck kung marami bang companies ngayon na naghahanap ng remote worker. So, may demand talaga. And yun nga, marami ng businesses worldwide nag-a-adapt na rin sa freelance revolution. Since marami ng businesses ngayon, mas preferred nila mag-hire na lang ng expert na freelance kaysa sa mag-hire ka at mag-build ka grassroots na ita-train mo from scratch sa company mo. And last year, according sa isang report ng Reuters, they study sila na yung global spend for anything digital marketing was around 100 billion na last year. And that jumped from 52
coming from the freelance industry. And isa pang testament doon is parang every year may bago na pop up na employment or freelance marketplace. Like Upwork, pero ko paborito talaga yung Craigslist since doon ako naghanap ng mga tao. Tapos you have your very own laptop. So, kung mag-start kayo, tapos mag-apply ng client, ito yung mga places na makapagsimula kayo. Although, syempre, kung sisinusunod mo talaga siya, parang kailangan ko na mag-invest sa pag-build ng sarili mong portfolio. So, ako talaga parang mas pinipili ko yun na mag-start mo sa sarili mong website and doon mo i-showcase yung mga ginagawa mo. Like, if you're a graphic designer, i-upload mo lang yung mga gawa mo. If you're digital advertising consultant, lahat ng case studies mo, pwede mo doon. Next. And may pera ba talaga sa pag-freelance? Ito parang modest estimation siya ng average salary ng isang SEO specialist sa Philippines. And although hindi ako masyadong nasa data lang, pero ito yung closest na na pricing kung mag-freelance ka per project, pwede kang maningin ng at least 25,000 siguro per client. And ito na yung parang pinaka-entry level pagka-SEO specialist. And pagka SEO consultant, which is something that I also do on the side, nagpa-consultant pa rin ako as a freelance. Yung average na price is almost $150 per hour. And ako medyo nag-charge ako sa mataas pa ng contingent. Next. So, ito lang yung quick lessons na natutunan ko sa almost 14 years na pag-freelance. Yung getting started, yun yung pinakamadali na part. And yung pag-sustain yung ginagawa mo, para sa akin, yun yung challenging talaga. Next. So, yung lesson number 1 para sa akin, since nung nagsimula ako, sobrang ambitious ko talaga. Kasi gusto kong bumalik sa napakaraming bagay. And isa yun sa naging pitfalls din ng company namin. Since when we started, we were a full stack agency. We offered a ton of other types of services like email marketing, social media, and even web designing. Pero nung tumagal, although I have nothing against full stack marketers, pero nung tumagal, parang mas personally mas nag-thrive ako na nag-focus lang ako sa isang aspect. Ito siya parang concept ng T-shaped marketer. So basically, mas advisable na may general knowledge ka lang ng ibang related disciplines. Pero meron kang isa na talagang nag-zero in ka, nakafocus na lang doon. And since yung goal naman talaga is maging expert sa isang bagay lang, at mahirap maging expert sa maraming bagay. Kasi it takes thousands of hours para maging masabi talaga na master mo na yung craft. And nung nag-start ako, parang yung ginawa ko, since maraming digital marketing blogs worldwide, and nung nag-start ako, parang ang hirap na pumasok kasi ang daming magaling magsulat. Although parang try ko identify ano ba yung isang specific area ng industry na wala masyadong nagsusulat, or kung meron man, hindi ganun marami. So I decided to focus on link building ng 2011 hanggang 2013. And mas madali ko na penetrate yung global scene. Kasi parang pagka sinabi na yung link building, parang ilan lang naman yung nasa top of mind ng tao. So parang after na, mas madali na pasukin yung other branches of SEO, like international SEO, regular SEO. And yun yan, kung magde-decide ka na mag-focus lang sa isang aspect ng industry na papasukin mo, mas naging expert ka, baga mas madali na lang kayo network ka, kasi ikaw na mismo yung nalapitan ng tao. And of course, yun yan, pagka marami ka network, mas maraming opportunities, mas maraming projects, mas maraming clients. And dyan, bakit po kanina,
since nag-offer kami sobrang daming product, service types before, sobrang hindi kami nakapag-deliver ng results sa mga clients namin. Kasi parang chow na lang ng ng client. And medyo pangit siya sa reputasyon ng industry sa Pilipinas kapag yun yung naging focus mo. Yung kumita lang ng kumita na wala kang alam sa results. So yung gawa namin, i-identify namin kung ano yung mga service types na talaga nag-work sa amin and nakapag-deliver kami. Then talaga na-focus na kami doon. Next. And yun nga, kung papasukin ko yung freelancing, attention is key talaga. Kasi parang medyo mahirap din yung every month kailangan yung maghanap ng bagong kliyente. So, as kaya nyo na patagalin yung mga projects na hawak nyo, parang yun talaga yung kailangan nyo i-solve. Next. Number 3, yun nga, since yun nga, sobrang active ko mag-vlog before, parang yun na yung naging primary na marketing channel namin. And since majority ng target namin is businesses na nasa US and UK and Australia, parang nag-invest din kami talaga sa mga public speaking gigs sa ibang bansa para mas ma-penetrate namin yung target namin ng audience. And pag-targeted yung marketing mo, even if freelancer ka, mas madali mag-command ng price. And I think isa yun sa mga naging sakit ng mga past years ng freelancing community sa Metro Manila na parang lahat nagpapababa ng presyo kasi sobrang baba ng presyo ng India na parang nakipag-compete tayo sa kanila na gusto natin makakuha sa maraming clients through pamurahan which I think is mali. Next. Na-mention ko na parang 80% nga ng clients namin nagagaling sa website. Next. And yun nga, one of the best things about generating inbound leads is that may power ka mamili ng kung sino yung gusto mong katrabaho. Hindi ikaw yung nag-aabol sa kliyente or hindi ikaw yung nag-pitch. And next. Number 4, yun nga, related sa pagka may inbound leads, sila yung lumalapit sa'yo, mas nakapag-decide kayo sa group sa atin na pumili lang ng sure win na kami, parang gano'n. Parang hindi na namin masyadong papayarapan yung sarili namin sa mga campaigns na alam naman namin na hindi kami makapag-deliver. So, isa sa mga transitions na ginawa namin ng 2015 is kasi dati kahit mga $500, $1,000 per month na accounts tinatanggap namin. Pero ngayon parang yun na nag-focus kami sa 5,000 pataas every month. Next. And yun din, pagka may capacity kayo na mamili na kung sino yung makakatrabaho niya, kasi hindi stressful. Number 5, isa sa mga pinag-importante kapag freelance ka, is gumawa talaga ng processes or i-document yung mga processes niya. And magagamit siya sa maraming bagay, maliban sa inyo. Kasi kung naniningin kayo per hour, yung mangyayari na pagka may sarili kayong process, mas nalilesen yung amount of time na kailangan gawin sa isang trabaho kasi may checklist ka na, nasusundan mo na lang. And the next. And yun din, kung mag-hire ka ng help, mas madali na magturo kasi meron ka ng process modules or documentation, papagawa mo na lang sa ibang tao. Next. And yun nga, sa service-based na business model kasi, like freelancing, yung product mo talaga is yung oras mo and your skills. Pero once may process ka, nakakat down yung amount of time na kailangan gawin para magawa yung trabaho. And of course, yung skills, napapasa mo rin sa ibang tao. So, eventually, yung process mo na yun yung nagiging product mo. So, pag freelancer ka, parang siya nagiging natural progression na from freelancer to
process, kadalasan naman yung goal talaga is to simplify your work. And ako may nagpag-simplify ng mga trabaho namin. So, next. Number 6, yung principle namin ever since nag-rebrand kami is always over-deliver. Under-promise, over-deliver. Kasi yun lang yung yun yung pinaka-best way to market your services or your product. Every time na nakapag-provide ka na results, mas madali makakuha ng referrals. Since yun nagiging eventually magiging advocates mo na yung mga clients na. And then, pag nag-over-deliver kayo, in a way, naalagaan niya reputation na. Sa line of work na to, wala na mas importante pa kasi sa reputation na. Next. Last is strategic partnerships. Especially pagka freelancer ka, dapat active ka rin na mag-attend ng mga ganito para makamit ka rin ng mga ibang tao na may ginagawa na hindi mo ginagawa. Kasi sa freelancing, marami kang ma-encounter na clients na maraming ipapagawa sa'yo na hindi ko naman talaga